sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Welcome po muli dito sa ating programa sa Power Cells. Kumusta naman po ang ating mga kababayan, mga kaibigan, lalo na sa ating mga kababayan ngayon na medyo nandito na tayo ngayon sa transition period. Hopefully, this year, 2021, ay makaahon ang ating mga bansa sa mundo sa pagbulusok, pabagsak ng ating ekonomiya. At ang atin naman po ngayong tinututukan, itong ating kalusugan, lalo na itong ating thyroid gland, mga kaibigan. Ang ating thyroid gland, may mga suliranin ito, kaya ating bigyang daan ito, mga kaibigan. Medyo lumalawig na tayo dito sa ating topic, kaya atin pong tingnan ang ating thyroid gland, ang bakterya, at breast cancer. Ano ba itong... ito ang big highlight natin ngayon, mga kaibigan. No? Ating tingnan kung ano po ang maitutulong ng ating thyroid gland sa mga bakterya na ayaw natin. At yung mga bukol. No? Lalo na doon sa mga bukol na tumatama sa ating suso, mga kaibigan. Hindi lang sa mga babae ito. Ating binigyang daan yan nung nakaraang linggo, no? Pagkadaming mga lalaki nagkakaroon din ngayon ng breast cancer. Kaya yan ang ating topic, mga kaibigan, ha? Now, ito po muli ang inyong gabay sa kalusugan. Dr. Daniel Serrano po, Dr. Ministry in Naturopathy. At ating pong tingnan ngayon kung ano po ang function ng thyroid gland when it comes to bacterial problem, mga kaibigan. Ayon po sa mga eksperto, ang ating dugo, dumadaan ito, lahat ng dugo natin, dadaan ito sa ating thyroid gland every 17 minutes. This is the study, mga kaibigan. So, ano ang purpose? Ano yung purpose ng katawan? Bakit lahat ng dugo dadaan sa thyroid gland every 17 minutes? Ayan, mga kaibigan. The gland secretion of iodine kills weak germs. Wow, mga kaibigan. So, ito po ang isa sa good news, mga kaibigan. Kaya ang ating pong thyroid gland, antibacterial din siya. Gumagamit siya ng iodine para patayin niya yung mga weak germs. Paano pala yung mga malalakas? So, dito, ang unang patay dito ay yung mga mahinang germs. Mga kaibigan. So, strong virulent germs are rendered weaker during their passage through the thyroid. Just imagine it, mga kaibigan. Kahit na malakas, no, yung germs, pag dumaan siya doon sa thyroid gland, manghihina siya. Ang galing talaga itong ating thyroid gland, mga kaibigan. So, ito yung panglaban natin. Ibig sabihin, kung mahina ang ating thyroid gland, o either hypo or hyper, wala sa tama yun mga kaibigan, medyo vulnerable tayo pala sa mga bacterial attack. Yan, mga kaibigan. So, kapag ang mga strong, virulent germs ay maging mahina, maganda yan. No? Kaya ang ating katawan, marunong din ito. Isipin, teritoryo ng katawan natin ito eh. Kaya lahat ng mga panglaban natin, naka-station na yan. Provided strong sila, wag lang yung mahina. Kasi pag mahina, kahit dumaan doon yung bakterya ba sa thyroid gland, wala ang mangyayari kasi mahina ang thyroid gland eh. Lalo na doon sa mga obese or may hypothyroidism. Ating binigyang daan yan, mga kaibigan, ha? At medyo lumalawag na tayo, mga kaibigan, para maiwasan din yung cretinism. Wow, kawawa. Marami pong mga retarded children ngayon. Hindi talaga, walang promising sa buhay, mga kaibigan. Kaya iwasan natin yan, ha? Mga kaibigan. Now, ang ating thyroid gland, tumutulong yan para ma-prevent ang infection. Pati yung strong na bakterya maging manghina. Manghina, mga kaibigan. Para bagang kita ako ng nanay, nagpapadini ng anak.
sa sobrang gatas ng nanay, nahilo yung bata. No, nahihilo. Ano kaya ang naroon sa thyroid gland na nakapagpapahina ng bakterya? Ayon sa mga eksperto, ito ay ang iodine. Ayan, mga kaibigan. Now, according to medical academic, no, ito ay isang headline, mga kaibigan, na pinakita ng ating mga kababayan, mga eksperto ito. Ang mga virulent na bakterya na humihina, they are finally killed if the gland has its normal supply of iodine. Patay pati malakas na bakterya. O di ba? Ganda nito, mga kaibigan. Okay, at tutukan natin itong ating thyroid gland. Di ba, mga kaibigan? Now, if it does not, kung hindi namatay yung mga malalakas dyan na bakterya, hindi nga humihina o nanghina, it cannot kill harmful germs circulating in the blood as nature intended it should. So you see, mag-ikot-ikot na lang diyan yung mga bakterya, mga germs, no, sa ating katawan, at vulnerable tayo sa mga infection. So you see, mga kaibigan, importante. Ano ang pinaka-ammunition ng ating thyroid gland? Iodine. Remember, without selenium, hindi po makayanan ng ating thyroid gland mag-produce ng sapat na iodine. We are dependent of these two minerals, iodine and selenium. Yan po mga kaibigan. So, mayroong bang possibility na hindi kakayanin ng thyroid gland na patayin yung mga germs? The answer is yes. So, ano yung solution diyan? Eto na, kailangan nutritional yan. Wala po ditong drugs na kailangan. Nutrition ang kailangan. Good news yan. Mga kaibigan. Ito po ay sinabi din po ni Dr. DC. Parehas lang po ang kanyang sinabi. With each 17 minutes that rolls around, germs are made still weaker until finally they are killed if the gland has its normal supply of iodine. Yan po ang kanyang salaysay, mga kaibigan. Now, atin pong dagdagan to, mga kaibigan. Ito ay hango mula sa medical academic ng Amerika, mga kaibigan. Severe iodine deficiencies ranging from 50% to as much as 80% showed up in all 60 of the breast cancer patients who were thus tested. Yan, mga kaibigan. Ito ang hindi maganda. Umaabot po ng 60, no? Dito nakikita na madami ang mga nagkaka-breast cancer. Kung sobra ang deficiency ng isang babae ng iodine. Naku, naililing pala yan, mga kaibigan. No? More iodine is present in breast tissue than the thyroid gland. Ito yung pinakamagandang naka-highlight ngayon. So, akala natin, sa buong katawan ng tao, mas marami yung iodine sa ating thyroid gland. Ayon sa many research, no, mga kaibigan, our thyroid gland only produce 20% of iodine. And our thyroid gland is dependent of the intake of this mineral, this trace mineral, mga kaibigan. Kung wala tayong sapat na intake nitong mga mineral na to, ay walang magagawa itong ating thyroid gland. Now, 20% lang ang kaya niyang i-manufacture. Now, 80% of the conversion of T4 to T3 is done outside of the thyroid gland. Mostly sa liver po, mga kaibigan. So, the whole body is also in need of iodine. You see, mga kaibigan? Importante po yan sa ating katawan. At dito makikita natin, ayon sa mga eksperto, mas marami ang naka-store pala sa breast tissue, sa suso, no, kaysa sa thyroid gland. Kung ibig sabihin, mas kailangan ng suso ang iodine kaysa sa ibang parte ng katawan. So one wonders why the iodine loading test is not included in a regular medical examination. So dapat pala yan isama sa medical diagnosis. Kasi yun pala ay related doon mga kaibigan. Now, ayon sa animal studies, ano po ang nakita ng mga scientists? Scientists found
that iodine deficiencies are not only responsible for problems with the thyroid gland, but also adrenal glands, thymus gland, ovaries, the hypothalamus, and the pituitary gland. Naku, mga kaibigan. So this is a wide range of the necessity of iodine. Hindi lang thyroid gland ang nangangailangan, mga kaibigan. Kaya ito ay nutritional. Hindi lang, halimbawa, mag-take ka ng iodine, yung lang nangangailangan niya yung thyroid. No. Lahat halos ng parte ng atin. Even our tissue needs iodine. Okay, mga kaibigan? For the relief of fibrocystic breast disease, it has been demonstrated that when iodine is sprayed, pag i-sprayed yung iodine sa suso, on the mucous lining of a woman's vagina, pati sa vagina, it will be absorbed. Na-absorb po yung iodine. Taken up in the bloodstream, and the patient's breasts will soften within a few minutes. Just imagine that. Halimbawa, sa vagina, in-spray yung iodine. Ma-absorb ng katawan yung iodine. Dadalhin ng dugo doon sa suso. Grabe. Kailangan talaga ng suso ang iodine, mga kaibigan. Then, ano ang nangyari? Within a few minutes, the patient's breasts will soften. Just imagine that. O, di ba, pag nagko-contract yun, ng mga tissue diyan, natigas yan. Lalo na kung nag-develop na siya ng cyst. O, so, yun po, mga kaibigan, ang condition dito, no? Doctors also discovered that a small dose of iodine can relieve intestinal cramping and irritability. Wow! Kasi mayroon ngayong mayroon tinatawag na irritable bowel syndrome. So, kapag sapat ka pala nitong tinatawag na iodine, yan, pati yung intestinal cramping and irritability ay magkakaroon ng relief, mga kaibigan. So, yung inflammation, mawala yan. O, yan ha, maganda mga kaibigan When used as an antibiotic at doses of less than 50 mg, iodine destroys pathogenic bacteria, yet it leaves the valuable probiotic gut flora intact. Just imagine that. Hindi, mga kaibigan. So, ngayon, nakita ng mga eksperto na ang iodine is also what? Pathogenic yan. It destroys pathogenic bacteria. Ang good news dito, it leaves the valuable probiotic gut flora. So, very intelligent ito. Bakit? Yung lang bad ang kanyang patayin. Yung good, hindi. Friend niya yun. Pero yung antibiotic na ginawa ng tao, lahat patayin. Walang friend. Sabi, a friend, an enemy of all, and a friend of none. Yan po. Kung magbago yung behavior ng antibiotic, palitan talaga ng pangalan yan. Kasi pag sinabing anti means against, bio means life. So it means it is against all life. It will kill all life. Di ba? So mabuti na lamang, yun man talaga ang kanyang capacity. Yun ang kanyang kayang gawin. Kaya very dangerous siya when it comes to longer period of time, sige kang inom ng antibiotic. Because that is the nature of antibiotic. Pero yung gawa ng Diyos, iba. Yung bad lang patayin niya, yung good, hindi. So ito yung magandang research, mga kaibigan. Another built-in advantage of iodine therapy as opposed to regular antibiotics. Iodine is also valuable for breaking down biofilms that cause antibiotic resistance. What a wonderful thing. So this is the best solution for those bacteria na nagkakaroon na siya ng antibiotic resistance. Ang dami na po ngayong resistance to antibiotic because of the abuse of the use of antibiotic. Just imagine, nailathala sa Amerika na within 1 year, umabot po ng 29.9 million pounds of antibiotic ginagamit sa livestock lang yan. Samantalang within the year,
7.9 million pounds lang ang nagagamit para sa mga tao may sakit sa mga ospital. I-compare mo yung 7.9 million pounds to 29.9 million pounds. Kalaking difference yan. Now, bakit ginagamit yung antibiotics sa mga livestock? Yung mga mamoy, maka, manok. Yung mga yan ba? Anong purpose noon? Hindi dahil sa may sakit yung hayop. Nakita ng mga nag-aalaga dyan na maganda pala yung pangpalaki ng hayop. Mabilis silang maglaki. So, that is an abuse of the use of antibiotic. Pag kinain natin yon, ay di pumasok din. Kaya, mag-spread na po yung resistance to antibiotic, no, ng mga bakteryang yan. So, you see, mga kaibigan, ang iodine is a good thing. Antibiotic din pala ito. Pero, hindi siya katulad ng antibiotic na pati good, patayin niya. Yung good lang. You see, mga kaibigan? We need to appreciate the role that iodine plays in helping to prevent as well as treat cancer. Iodine increases time cell death or apoptosis in abnormal breast cells. So you see, kapag may sapat po ang iodine na nandoon sa isang tao, malalaki o babae, na mayroong high risk na magkaroon ng breast cancer, it will induce or switch these abnormal cells that is about to become a cancer cell to switch into apoptosis. Apoptosis is a mechanism that will switch the cell to die para hindi na siya magiging problema ng ating katawan. Alam ng katawan yan, alam ng mga cell kapag maging luko-luko na siya na hindi na talaga magkaroon ba ng remedyo, luko na lang talaga. Sabihin, oy, malapit na ako magiging luko kailangan ako mamatay. Kaso lang, itong mga free radicals, this will prevent the switching of a cell into apoptosis. Kasi kailangan po yun yun po ang hindi maganda, mga kaibigan. So, para po mag-switch into apoptosis ang mga abnormal cells, saan mong parte ng katawan yan, kailangan mayroon po tayong sapat na iodine. Yan, mga kaibigan. Now, iodine prevents and reduces the build-up of fibrocystic tissue in the breast. Kita mo yan, mga kaibigan. So, doon sa mga nagkabukol-bukol ba, pag hipuin mo yung bukol parang bato, maraming calcium na nadeposito yan diyan, mga kaibigan. That is the wrong place depositing of calcium. Nangyayari yan kapag hindi balansi ang minerals. Halimbawa, sige kang take ng calcium, then walang magnesium. Hindi po mabalansi po yan. Calcium will be deposited everywhere in the body, even in our arteries. No? Sa ating arteria. Madeposito yan kapag hindi balansi ang mineral. Kaya kailangan kumpleto ang minerals. Hindi yung isa lang naka-highlight, yung iba hindi. Hindi po tama yun. Kaya nagkakaproblema, mga kaibigan. No? Iodine facilitates lymph drainage to prevent lumps in the breasts. Opo, mga kaibigan. Pati yung drainage system ng ating katawan via the lymphatic vessels. Mag-facilitate yung ng iodine para walang bara-bara doon. Walang traffic. Di diretso. Kaya ngayon, yung mga nag-develop na na maga yung suso, mabilis lang mag-correct. Kita mo yan, mga kaibigan. Iodine kills germs and microbes that may lodge in breast tissue. Yan, mga kaibigan. Take note mga pangga. Ang adipose tissue, kasama ang breast, usually, doon po ini-store ng ating katawan ang mga germs, mga bacteria, mga toxin. The bigger you have this adipose tissue, the greater the body stores these germs, bacteria, toxic substances. Kaya lalong hindi maganda. Parang magsilbi siyang time bomb sometimes in our life pag sobra na ang accumulation ng mga impurities na yan. Yun ang pong dahilan bakit magmamamaga ang suso, o ano man ang nangyayari, mga kaibigan. Iodine kills germs and microbes that may lodge. So, biofilms develop around them and become cysts. Ito na po yung mga kaibigan.
doon na nagsisimula yung mga cyst. Now, napag-alaman, no, na kapag sapat tayo sa iodine, ma-prevent to, mga kaibigan. Iodine is a powerful antioxidant and keeps tissues from being damaged by free radicals. These are very, very important, mga kaibigan. Iodine helps us to excrete toxic carcinogens such as fluoride, bromide, and chlorine. Yan, mga kaibigan, ha? Doon sa ating mga kababayan na gustong magtanong sa kanilang mga kalusugan, ipadala lang po ninyo ang inyong mga mensahe sa aming Facebook page na Power Cells, ha? At ating bigyan dahil yan, mga kaibigan. Now, you see, mga kaibigan, tumutulong din ang iodine para mailabas, maitapon ng katawan ang mga toxic or carcinogens. Ano po yan? Fluoride. Naku, yan po ang problema eh. Study well. Pwede kayo mag-research sa fluoride. It is carcinogenic. It is toxic, mga kaibigan. Ayawan ko baga, mga kaibigan. Bromide. Alam mo yung bromide? Yun ay kasama din po yan ang mga ingredients na hinahalo sa tinapay para pangpaalsa. Which is very bad also. No? Chlorine. Yun yung ginagamit para sa pang-disinfectant ng water. Now, this is also toxic, mga kaibigan. So yan. Iodine blocks the uptake of estrogens that stimulate self-proliferation, the pro-cancerous, mga kaibigan. So ito, makikita natin, mga kaibigan, ang good news dito, ang estrogen, kailangan yan hindi ma-recycle or ma-reabsorb ng katawan. Pag naitapon na yan ng katawan natin papuntang bowel, kailangan hindi ma-stock yan doon kasi ma-reabsorb talaga yan. Now, science had found out na ang mga babae na mahilig sa karne, hindi mahilig sa gulay, lalo na doon sa mga pagkain, mga karne no, na mataas ang hormone, ay they produce too much of this estrogen that is bad estrogen. Pag na-reabsorb ng susuya ng babae o ng lalaki, ang risk na magka-develop ng cancer is very, very high. So, the good news here, the fiber in your diet will bind the estrogen para pag idumi mo na yung mga dumi na yan, kasama na ang estrogen na na-use up by the body, ay hindi na siya ma-recycle o ma-reabsorb. So, one way to prevent the development of any cancer, especially breast cancer, is to eliminate properly and on time every waste no, of our bowel no, mula sa ating katawan. Napakaganda po yan, mga kaibigan. At yan po ang isa sa mga solusyon para hindi po tayo maging kawawa. Kailangan natin ang iodine. We need also fiber in our diet para wala pong problema na pwedeng mag-develop sa ating katawan. At tayo po, mga kaibigan, ating pong bigyan daan ang ating mga kababayan na may mga magandang patutuo no, sa kanilang personal na buhay, lalo na sa kanilang kalusugan, kung paano po sila nagkaroon ng alibyo, lunas sa kanilang mga nararamdaman, mga kaibigan. Ating pong bigyan daan ngayon, una si Aluma Garcia. Sabi po niya, salamat po. Matagal na po akong gumamit ng product nyo nang dahil sa brigada. Salamat. Okay, thank you mga kaibigan. So, yan po ang sinabi, mga kaibigan. Siging, may kapitbahay kasi ako dito na may prostate cancer. At sabi ng doktor, kailangan niya maoperahan at payat na payat daw siya noon. Ngayon, ang taba na niya at saka ang may sabi sa akin na gumaling daw siya sa gamot na binigay ni brigada sa kanya. Di ko alam yun, pero try ko lang din, baka gagaling din itong karamdaman ko at di na need ng opera. Oh, thank you mga kaibigan. So, yung kapitbahay niya namayat na dahil sa prostate problem. Okay? Prostate cancer yung nabanggit dito, mga kaibigan, no? At kailangan siya maoperahan, pero hindi ata ito na-operahan, no? Hindi natin alam kung na-operahan. Pero ang kwento, tumaba na po siya ngayon.
Ibig sabihin, gumaling na. Thank you. Thank God, mga kaibigan. At sana naman po yung nag-relate doon sa kanyang kapitbahay ay gagaling din. Di ba? Para hindi na rin kailangan maoperahan. Okay, mga kaibigan? Si Ginia Ruyo, nakapag-try na po ako ng power cells. Maganda po pala talaga siya. Kakatuwa, nawala po yung ngalay sa likod ko at sakit sa didi. Maganda. Tuloy-tuloy ko na po ang pag-inom. Salamat po. By the way, mga kaibigan, ang Power Cells Herbal Capsule, mayaman po yan sa selenium. At napakaganda po yan para yung T4 ay ma-convert into T3 sa ating katawan, lalo na sa ating liver. Ang ating katawan, it produces 80% of iodine, converting the T4 into T3. 80% yan. Sa thyroid gland, only 20%. It means that our body needs more iodine than our thyroid gland. So yan ha, mga kaibigan. So para ma-prevent yung mga bukol-bukol, ano pa man yan, kailangan po talaga yan ha, mga kaibigan. Si Gumercinda Ribucas, I did not yet go for endoscopy. I am afraid. But when I started using power cells, na-stop na. Nawala naman ngayon simula nang uminom ako ng power cells. At hindi na ako nahirapan dumumi ngayon. Thank you sa information. Thank you mga kaibigan. No? I-add po ninyo yung NutriCleanse para wala kayong pangamba na may mga mag-develop to na bukol. No? I-combine po ninyo yung power cells, 2 capsules 2 times a day, power cells, then NutriCleanse, 3 capsules 2 times a day, 1 hour before meal. Para po hindi po mahirap ma-stuck yung mga dumi, mga kaibigan. Ha? Now, mga kaibigan, tayo po'y live every Monday to Thursday, 10 to 11 o'clock in the morning. At ang ating pong Power Cell Herbal Capsule ay ma-avail po natin yan sa ating mga outlets tulad ng South Star Drugs, Mercury Drugs, Rose Pharmacy, Watson Pharmacy, The Generic Pharmacy, Brigada Pharmacy, at sa lahat ng ating Brigada Health and Wellness Centers nationwide, mga kaibigan. Like and follow us on our Facebook page na Power Cells at mag-subscribe po tayo sa ating pong YouTube channel na Tanong Mo, Sagot ni Doc. At mga kaibigan, ito po ang inyong gabay sa kalusugan. Daniel Serrano po magsabi sa inyo na eat your food as your medicine. Big sabihin, choose the best kind of food because it is your medicine. Don't eat foods that are unhealthy, questionable, hindi maganda, lalo lang magka-diabetes. Iwasan na yan. Lalo pag birthday, huwag na po. Para masaya naman ang ating katawan. Because if we will not do this, someday we will be eating our medicines as our food. May God bless us.